magkayakap sa buong madamag. Kahit ngayon, kanina lang, di ko man alam ang iyong pangalan. Load sa baba eh, dapat mataas ito. Yo, what's up mga loading? Babalik na naman si Dern Alba Music na pala ulit ito. Today, tuturo ko naman sa inyo yung kantang Magkasuyo Buong Gabi by Rico J. Puno na kinover ng Agsunta. Dito sa tutorial na to, tuturo ko yung dalawang klase ng chords, no? Yung isa yung version ni Rico J at saka yung isa naman version ng Agsunta. Yun. Yung kanina ito yung tugo, yun yung pinasimple, no? Yun yung pinasimpleng chord, no? Mababa lang siya. Yon. So, tuturo ko yun ng step by step. Dahil nga pinasimple natin to, hindi na natin papahirapan yung mga sarili natin. Bali, itong mga chords na to is apat lang to sa buong kanta. Ayun, so kung matagal na nakatambay sa channel natin, alam mo na yung galawan natin, tinuturo natin ng step by step kung saan mo lalagay yung mga daliri mo sa gitara. At kung paano natin siya tutugtugin. Yon, turo na natin. Lalapit ko na po yung gitara ko. Okay. Ayan mga lodi, malapit na yung gitara natin. Nakikita nyo. Wala tayong capo, no? Standard tuning po tayo, kung hindi pa nakatono si standard yung gitara mo, itono mo na yan. So yung unang chord is A minor. Ayan. No? Yung A minor po ang ating index na sa 2nd string, sa 1st fret. Ang ating ring finger na sa 3rd string sa 2nd fret. Middle finger natin na sa 4th string sa 2nd fret. Ayan, strumming simula dito, okay? Sa 5th string. Baba. Next chord tayo. Next chord is D. So yung D po, nandito siya. Yung ating index na sa 3rd string sa 2nd fret. Middle finger mo na sa 1st string sa 2nd fret. Yung index, yung ring finger mo naman, nandito siya 2nd string sa 3rd fret. Strumming simula dito. Ng 4th string po ba? Okay. Next chord tayo. Next chord is G. Yun. So nakita niyo kung paano ko nilipat ng D, then G. So nilagay natin tong pinky natin sa 1st string sa 3rd fret. Middle finger natin 6th string sa 3rd fret. Index natin na sa 5th string sa 2nd fret. So yun ang G. 6th string po ba ang strumming. Okay. And then E7. Yun. E7 naman po, yung ating middle finger, okay, nandito siya sa 5th string, ayan, panglimang string, sa 2nd fret. Yung ating index na sa 3rd string, okay, sa 1st fret. Strumming simula. 6th string po ba? Yun. So, gawin natin ang baksakan. Magkasuyo buong gabi, masayang magkatabi, magkasal sa buong magdamag. Yun. So, yun siya mga lords. No? Pwede siyang baksakan. Okay? So ngayon, kung gagawin mo naman yung ginawa ko, yung pitik-pitik lang, no? Parang ganito lang. Magkasuyo buong gabi, masayang magkatabi, magkayakap sa buong magdamag. So ang kinalabit natin doon, syempre yung bass, 5th string, no? 5-3-2, yan. Okay. Then, sa D naman, 4-1-2. Sa G, 6-3-2. And sa E7, 6-3-2 rin. So, ang pinaka-pattern doon ng kalabit natin is kalabit, taas, post din kalabit. So, gawin natin sa A minor. Ayan. So, kinalabit ko yung
magasuyo mo. Pwede naman yung bass niya, no? 6-3-2, 3-2, mute, then 6-3-2. Or, no, 6-6, 3-2, mute, ganun, no? Pwede ganun, no? 6-3-2, 6-3-2, mute, then 6-3-2, then mute. Pwede yun. Okay? So, ganun din sa D, no? 4-4-2-1, mute, then 4-2-1, sabay. Okay? So, ganun lang. Kalabit, taas, mute, then kalabit. 6-3-2, 3-2, mute, then 6-3-2. Okay? 4-4-2-1, then mute, then 4-2-1, sabay. Then 6-3-2, 3-2, then mute, then 6-3-2 ulit. Then pagdating naman sa E7, ganun din. Pwedeng baksa ka na ng isang kalabit na lang. 6-3-2. Yun. So, ganun lang siya mga notes. So, gawin natin yung verse, no? A minor. Only in the world make believe. Parehas lang din, no? Huwag natin papahirapan yung sarili natin. Apat chords lang yan sa buong kanta. Okay? Ngayon, kukunin naman natin yung version ng Agsunta. Dito naman yun, no? Magkasuyo ang gabi, masaya magkatabi, kaya chord siya, no? Medyo mahirap yun. So, kung beginner ka pa lang, huwag mo na munang aralin yun. Aralin mo muna yung una na lang kasi yun walang bar chord. Tsaka mababa siya. Yun. So, kung gusto niya lang kunin yung version ng Agsunta, ito lang siya, no? C. Yan. C minor. Yan. So, 5-3-2 sa 3rd fret. 5-3-2-1. Then, pinky mo ring finger mo 3rd and 4th string. Middle finger mo dito siya sa 2nd string. Then next was F. No? 6-5-4-3-2-1 sa 1st fret. Ganun din. 4th and 5th string. Then 3rd string. Yung middle finger mo sa 2nd fret. Then B. Flat. No? So nandito siya sa 1st fret. 5-4-3-2-1. Then 2-3-4. Sa 3rd fret. Then G. Or G. No, G minor. Yun. So, pwede naman yun, no? Yung apat na chords na yun. Pero sa akin, mas okay sa akin yung A minor. Magkasuyo ang gabi, kaya't magkatabi, magkayakap sa buong handam. Madali yung chords na yun. Okay? So, yun na yun, mga Lodi. Yun na yung chords ng Magkasuyo Buong Gabi by Rico J. Puno. Rico J. Puno na kinover ng Agsunta. Sana nagustuhan nyo yun. So, yung maganda tong kanta na to. Yung ilang araw na akong na-LSS dito sa kanta na to. Lagi ko siyang ginigitara. So, gusto ko rin siyang share. Ganun naman yun eh. Kung may mga gusto kong kanta na gitarahin or may mga kanta ako ng ginigitara, sinishare ko na rin sa inyo bukod pa dun sa mga nire-request nyo. Yun. So, baka naman magustuhan nyo rin. Magto 12,000 subscribers na tayo mga Lodi. Maraming salamat sa inyo from zero hanggang ngayon sa mga sumusuporta. Maraming salamat po. Ganito na ulit si The Journey Album Music. One of peace. God is great. Goodbye. Magkasuyo buong gabi, masaya't magkatapos.